iba, hindi ko may paliwanag kung ano yung nararamdaman ko. As in, gulong-gulo ako. Pating ako dun sa point na may minute talaga ako, I meet that person, and then inisip ko na baka mamaya dito magiging out talaga ako, and then mapapatunayan ko sa sarili ko kung ano talaga ako, di ba? Pero mali ako. Nagtago po kami ng partner ko. Sobrang hirap. Sobrang... Although may mga moments kami masasaya, pero hindi genuine yung happiness. Kasi nagtatago kami. Ako. Ang nangyari, kinansyaban niya yung mga friends ko doon and sinurprise niya ako. May pa-flowers, may pa-chocolate, may pa-gift, lahat ng tukod na. Yun, as a part of LGBTQ family, ang dami natin, hindi lang kami ni Janus, ang dami ng mga tao, ang daming tao na may mga bumabating ng mga tanong. At isa sa mga tanong na natatanggap namin at binabato sa amin is, paano ba kayo nag-out? So ngayon, isi-share lang namin ni Janus kung paano kami nag-out. Paano ba nag-out ang isang Christian Lopez? Mag-share lang ako guys ng parang short story about sa childhood ko, di ba? So, si Tristan Lopez lumaki sa isang napaka-conservative na family. Yung mga sa father side ko at sa mother side ko, napaka-professional. Professional in terms of careers. Like, we have doctors, we have managers, we have politicians, we have like, meron kaming sa family OFWs, mga managers, mga nurses, mga engineers, accountants. So, lahat, halos lahat nasa family namin. So, lumaki ako sa ganung environment and dinala ko yun hanggang sa paganda ko. So, to cut the story short, si Tristan, takot na takot yung bata. Nagamdaman ko na kung nakakaiba ako yung bata ako, pero wala akong choice. Hindi itago yun kasi nga yung family ko. Pili ko may mangyayari sa akin sa mga basta na mag-out ko. Ang daming factors, ang daming mga nangyari ng bata ko hanggang sa nag-high school ako. Tatanda-tanda ko pa guys, nung high school ako, binili pa ako ng father ko ng roses para si J.S. Brown, diba? Maligaw daw ako ng babae. And parang hindi ko kaya. Iba yung hinahanap ko, parang tibok-tibok ng puso ko. Then dumating sa college, nag-try ako manligaw. Pero hindi ko may paliwanag kung ano yung nararamdaman ko. As in, gulong-gulo ako. Yun naman guys, di ba? Parang gulong-gulo tayo sa isang sitwasyon na parang gusto natin is kumawala sa isang box. Di ba? Hanggang sa nag-college ako guys, and then dumating sa point na ginagaluhan ako ng father ko ng isang house and lot, and then yung parang lot na kung gusto ko daw mamili is pwedeng pagtayuan ng bahay o ititira ko yung family ko. So dun pa lang talaga nape-pressure na ako. Ayoko talagang maging malungkot ngayon kasi, ay malungkot ba? Hindi yung mga ganitong story guys, gusto ko yung ano, yung masaya lang tayo, di ba? But anyway, gusto ko rin talaga itong i-share sa inyo and gusto ko talagang malaman yung lahat kasi alam ko na magiging masaya kayo sa magiging outcome nito kasi mas makikilala niyo talaga kami. Ang tanong, di ba? Ang tanong, ano bang pag-uusapan natin ngayon? Siyempre, ang daming tao na nakikilala na rin namin, ang daming tao na rin na nai-involve sa buhay namin, di ba? May mga questions na parang binabato na rin sa amin na paano ba daw kami nag-out and then paano ba kami dumating sa ganitong punto na, di ba? Parang ang saya lang, di ba? May mga nai-inspired pala tayong tao na syempre gusto malaman kung ano yung buhay natin, di ba? But anyway, share ko sa inyo kasi gusto ko ma-inspire talaga kayo, di ba?
syempre, pagbata naman tayo, guys, di ba? Hindi mo pa naman talaga yun mapifeel kung ano ka talaga, di ba? Hindi mo pa yun mapifeel. Kasi bata, pag gusto mo lang maglaro, enjoy-enjoy ka lang sa life mo, di ba? You want to enjoy your life pag bata ka kasi ang sarap maging bata. Totoo yan, alam nyo yan, di ba? And syempre, lumalaki tayo, nagkakaisip tayo, dadaan tayo sa elementary, magkakaroon tayo ng crush. Diyos ko, sino ba naman hindi magkakaroon ng crush ng elementary? Syempre, may mga classmate ka na dyan na parang, di ba? May mga pogi-pogi na rin, di ba? May mga cute-cute na rin, di ba? Syempre, may crush ka rin ng babae, na lalaki, di ba? Pero siguro, nung elementary ako, na-feel ko na parang, ay, iba yung feeling pa. May times na mas gusto kong kalaro yung mga babae. Actually, guys, naranasan ko talaga yan. Nung elementary ako, nag-Chinese garter talaga ako. Alanti, di ba? Diba? Nakikipagsabay na ako sa mga yan. So, siguro, hindi mo rin masasabi na ganun kasi may mga lalaki pa rin naglalaro ng ganun na hindi mo masasabi na ganun talaga or what, di ba? And then, syempre, mga crushes na ako dyan. Dumadaan tayo, lumalaki na. Ayan, nakakaisip na ako. High school, may utak ka na dyan. Sure yan, may utak ka na dyan. Diba? Mas magkakaroon ka na dyan ng crush. And syempre, iba na yung itsura ng classmate mo. Ma-amaze ka na talaga pag matalino. Diba? Ngayon, dun guys, syempre, hindi maiiwasan yung mga crushes doon. Nagkaroon talaga ako ng girlfriend doon. Ilan yung naging girlfriend ko? Apat yun. But, syempre, alam ko sa sarili ko kung ano talaga ako. Pero hindi ko yun ginawang pantake para takloban yung sarili ko. Talagang gusto ko yun. And I admit na naging masaya talaga ako, di ba? And ay nako, dumating ako sa point na tinatanong ako ng girlfriend ko kung ano daw ba talaga ako. Pero I answer na, ganito ako, nalalaki ako. Pero siguro takot lang talaga ako, di ba? Pero to cut the story, dadating talaga tayo dun sa time na parang iisipin natin na kailangan natin maging masaya, di ba? So syempre, high school, dumadaan tayo dyan, nagkaroon tayo ng mga karelasyon, ang dami natin naging experience, naging college tayo, mas naging matured yung utak natin, diba? After college, ano na, magkakatrabaho na tayo, syempre, mas matured ka na dyan, may mga inspiration ka na dyan, may mga priority ka na sa buhay mo, pero syempre, hindi nawawala dyan yung love, diba? Parang doon ko na na-experience yun, guys, as in, kahit may nagugustuhan ako babae, iba talaga yung pagsalita. Landi, di ba? Ay nako, kung alam niyo pa yung mga application ng mga WeChat, ay may mga nakaka-chat ako dyan ng bongga-bongga. And then dumating ako dun sa point na may minute talaga ako. I meet that person and then inisip ko na baka mamaya dito magiging out talaga ako. And then mapapatunayan ko sa sarili ko kung ano talaga ako, di ba? Pero mali ako kasi parang ay nako, first time kong na-virgin. Charlie! First time na may nangyari sa akin noon na syempre nalilaki, diba? Pero naging masaya talaga ako. But hindi eh, parang inisip ko, ganun lang ba talaga pag sa lalaki? Parang experience is parang saglit lang. Relationship is saglit lang. So 3 days lang yun pagka-uwi ko. Wala na. Diba? Kasi malayo. Ano ba yan? And then syempre, may utak na tayo, we want serious relationship, di ba? Parang gusto natin ng totoong relasyon. Nagkaroon ako ng karelasyon. Tumagal din kami ng 2 taon, di ba? Tumagal din kami ng 2 taon. Pero ito, hindi kami naging out, which is tumagal kami, hindi kami nag-out. And then, kasi takot talaga ako. Takot ako sa friends ko, takot ako sa ibang family ko, sa mga cousins ko na malaman nila. Pero alam namin, and syempre may mga best friends tayo, alam nila kasi mga best friends natin, maiintindihan nila yun, diba? And then, syempre, sabi nga nila, may mga reason kung bakit may mga taong naghihiwalay, diba? And depende na lang din yan sa inyo. So, itong 2 years na to, syempre, we try na maging strong. Pero syempre, diba, dalating talaga sa point na ganun. Siguro, naghiwalay din kami. And never pa ako naging out that time. Kasi never ko siya in-out. Talagang secret. As a secret lang talaga. Kasi inatap ko talaga yung sarili ko. And siya, ganun din naman, diba? And then siguro, yun ay naging lesson sa akin. I've been in a relationship for 11 years. 11 years, guys. Yes, tama yun na rin yung 11 years. And yung 11 years na yun, nagtago ko kami ng partner. Sobrang hirap. Sobrang... Although, may mga moments kami masasaya, pero hindi genuine happiness. Kasi nagtago kami.
And then, naghiwalay kami, dumating sa akin ang isang tao, hindi ko ina-expect na makikilala ko. Hindi ko ina-expect na makakapagpabago ng buhay ko. That yun is si Amazing Janus or si Janus Rodeo. To cut the story short, nag-out ako Feb 14, 2018, Valentine's Day. Nagpadala ako ng, na-sinurprise ko si Janus sa work niya sa hotel. Nagpadala ako ng gifts, nagpadala ako ng videos. And then, doon, I decided na mag-post sa Facebook in public kung ano talaga ako at kung ano talaga yung nararamdaman ko at kung ano talaga si Cristal Romo Lopez. Hindi ko naiisipin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Hindi ko naiisipin kung ano yung magiging image ko after this. Ang iniisip ko na lang, magiging masaya ako na mabubundan ako ng isang malalim na tinik sa puso ko. So yun guys, Feb 14, 2018, nag-out si Cristal Lopez kasabay niya Amazing Janus. And then eto na nga, nandun na nga tayo, dumating na yung isang taong nagpaligay si Charlie, nagpatibok ng puso ko. Sino ba, diba? Siyempre, ang nag-iisang doktor ng buhay ko, si Tristan, diba? Ito yung tao na nakilala ko na siguro, nakilala ko siya na hindi ko pa kakilalang kakilala. But sinabi ko talaga sa sarili ko na siguro kung magkakaroon ako ng isang karelasyon, gusto ko out na talaga. Gusto ko talaga yung ipagmamalaki ko na talaga, diba? Sabi ko, galing ako sa isang relasyon na parang tinago ko, sinikreto ko, parang ayoko na, ang hirap. Ang hirap nung parang magde-date kayo tapos hindi mo ipo-post sa Facebook kasi may iniingatan ka baka may mga may makakita, diba? Ay nako, ngayon, tumagal na, diba? Tumagal na, syempre, parang isip mo, diba, na parang gusto ko talaga yung parang seryoso na talaga, diba? Ay nako, yun, syempre, nung nakilala ko si Tristan, nakita ko talaga kung gano'n siya kaseryoso sa akin, and ako, nasa isip ko na talaga yung mag-out, wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao, and naging seryoso na talaga ako dito, guys. So, alam nyo ba kung anong nangyari? Siguro naging jowa ko na si Tristan noon, and then, hindi naman kami nagkita, ayan, lagi lang kami magkausap, nakakakilig. Diba, lagi lang kami magkausap, and I work in hotel that time. So, ayun, ang nangyari, nung nag-work ako sa hotel, itong Tristan na to, sinurprise ako ng bonggang-bongga. As in, sinurprise ako ng bonggang-bongga. Bonggang-bonggang surprise talaga. Ang nangyari, alam niyo kung anong nangyari. Ay, nako. Ang nangyari, kinunchaban niya yung mga friends ko doon and sinurprise niya ako. May pa-flowers, may pa-chocolate, may pa-gift, lahat nandoon na kompleto talaga. And sabi ko, nung yung effort niya iba talaga, nung yung time na nakita na kami and then umuwi siya ng bar, ay naku, sinurprise niya ako. Nung sinurprise niya ako, sabi ko, siguro ito na talaga yung taon na yun, ito na talaga yung taong magpapasay sa akin. So yung date niya yun guys is February 14, 2018 sa sinabi nga niya. Doon talaga ako nag-out, pinost ko talaga na siya na yung taong gusto ko. Pero February, December 16 naging kami, February 14 niya ako sinurprise, doon kami naging out. And doon ko pinatunayan sa lahat kung gano'n ko siya kamahal, wala na akong pakailan sa sasabihin ng iba. And ang naging outcome, sobrang ganda rin naman. So ayun, syempre, itutuloy namin itong story na to, na kaming magkasama para mas masaya, diba? So, gay! Hi, everyone! Ayan, diba? Sobrang, ang sarap lang sa feeling na parang nakapag-share ka, diba? Ikaw, ano, tatanungin kita, babe, nung nag-out ka, anong naramdaman mo after? Parang naging free ka ba? Or... wala. Hindi, hindi. Joke lang. Hindi, syempre, kasi nag-out ako noon, diba? Same day tayo nag-out. Yes. Ikaw kasi, is nag-out is afternoon. Tama? Oo, okay. Ako kasi, Valentine's Day noon. So, may dinner kami ni, ano, nung friends ko, diba? Nag-video chat kami noon. And then, nung nalaman ko na nag-out na siya, ako kasi is that day, wala pa talagang plano. And then sabi ko, pinakita ko sa mga friends ko, kasi may dinner date kami noon, tatlo kami, dalawang babae sa ako. And then sabi noon, yung mga friends ko na yun is, sige, mag-post ka na. So ako naman,
ano, like, hesitant ako kasi, may hesitation ako kasi nga, natatakot ako. Tumakot ka pa. Natatakot ako kasi may, alam mo yun, parang, ba yan, mahal mo talaga ako, kinatatakot. Hindi, iniisip ko yung sasabi takot sa akin. Takot ka na lang, hindi mo pa kumahalon. Hindi ako natakot na mahalin ka. Pero natakot ako na makaw talaga, guys. Kasi bakit? Alam niyo naman eh, di ba? Parang sobrang conservative ng family. And then, anyway, nung unang naramdaman ko natakot ako kasi from time to time, nag-post ako sa Facebook. Nag-expect ako ng comment. May nag-comment? Wala naman. Wala naman. Kasi hindi kasi, ka naman nakapublic. Ako lang lagi. Nakapublic yun, guys. Nakapublic yun. Nakapublic yun. Guys, alam nyo, ugali nyo yan. Pag nagtatago kayo, nagpa-private kayo. Naka-public yun. And then, feeling ko una, may fear sa sasabihin ng ibang tao sa akin. Kasi nakilala nila ako na straight, professional, na ang taas na expectations nila sa akin. Yes. Then, alam mo naman yun na yes. And then, eventually, kung na-post na ako, sa totoo lang, guys, be honest with you, panabutan ako ng tinig. Ang sobrang sarap. Sobrang saya. Nag-sink in lang sa akin yun. Yung takot ko na wala. Simula nung nabasa ko yung mga messages and support nung mga friends ko at yung mga tao na kapaligid sa akin. So, yun, sobrang saya. And the following day, parang, alam mo yun, parang, out na ba? Hindi naman out na. Sobrang sarap ng feeling. Sobrang sarap ng sabi ko sa sarili ko, sana pala dati kong paginawa. Pero syempre, sabi nga nila, everything, paano tao, anong sana? Parang, everything has a perfect timing. There's perfect, nabubulol ako, perfect timing. Favorite line daw. No, it's true. No, there's a perfect time for everything, guys. Yes. Everything happens for a reason. Yun, parang, ano, tinig na tinig. Pero sobrang nakaka-proud kasi ka, is, akala mo lang tinig na tinig, eh nung naging tayo na mas magkakaroon ka ng tinig. Yun nga, guys. Hindi. Parang, hindi. Parang, alam mo, parang si Janus kasi, guys, is, siya yung nagpa-push sa akin. Nagpa-push sa akin to be myself. Hindi, ano eh, hindi ko pa nakikilala ako si Tristan Lopez, si Tristan yung ganito. And, well, alam mo and, na. And, alam nyo na. Alam nyo na. Oh. Alam nyo na kung sino kayo. Joke lang. Yun nga, parang, ano mo yun, for my how many years of existence in this world, nagpe-pretend ako ng ibang tao ako. Alam mo yun? Ang hirap, guys. Ang hirap mag-pretend na kailangan sundin mo si ganito, kailangan ganito yung kilos mo, kailangan ganito yung pananamit mo, kailangan ganito yung the way ka makipag-interact sa ibang tao. So, alam niyo, guys, nagkapanapato. Ano ba sino ba susunod ko? Ano ba yung gagawin ko? Ano ba yung isusuot kong damit? Paano ba yung magmamodulate ba ako ng voice? Papalakihin ko ba? Papadipising ko ba? Para lang magmukhang lalaki. Hindi eh. Para bang, ano, parang gagawin na para i-accept ka, which is mali, guys. Yes. Parang gawin mo kung ano yung nasa loob mo, gawin mo makakapagpasaya sa'yo. And, yun nga, i-accept, dapat i-accept muna natin yung sarili natin before, hindi, i-accept muna natin yung sarili natin bago tayo ma-accept ng ibang tao. So, ako naman, Haba explanation, daming chika eh. Out na nga. Oo nga. Hindi ba? Nakaka-proud lang. Diba? Ako ganun din. Ano, same feeling kasi actually ako guys, alam nyo na nag-post talaga ako nun sa Facebook. I expected na may mga magme-message na talaga. And ang isa sa mga in-expect ko, alam ko na, ganun ka naman talaga. And hindi talaga ako nagkamali. Kasi no. Yes, may mga friends kasi tayo na ganyan eh. Nakilala na talaga tayo. Hindi lang tayo umaamin sa kanila. We always denied kung ano talaga tayo. But kaibigan natin yan, alam nila yung kalakaran natin. Lalo na kapag matagal mo ng kaibigan. So that time na nag-post talaga ako,
Diyos ko, ang mga nag-message sa akin, sabi nila, ay, alam ko na naman, wala nang bago. Diba? Parang, sobrang overwhelmed pa din. Sobrang saya. Kasi, dati pa pala, accept ka na talaga ng kaibigan mo. Ikaw parang, kasi nga, kaibigan mo sila eh. Diba? Pag kaibigan mo kasi talaga, mararamdaman talaga nila yan. And, minsan nga, dahil takot na takot tayo, and parang ayaw mag-skahan ka ng kaibigan mo or ng ibang tao, is magtatago pa. And, ide-deny mo na lang sarili mo. Pero, minsan talaga, kaibigan natin, alam na nila. Siguro ay alam nila tayong pangunahan kasi nga mahal din nila tayo kasi nga kaibigan natin sila. And sabi mo nga di ba kanina, parang dun mo talaga malalaman. Dun mo malalaman kung sino talaga yung totoong tao. Yung totoong kaibigan. Yes, dun mo malalaman. Dun mo malalaman kung matatanggap ka talaga nila. Yung tanggap ka talaga ng buo. Yung magkaibigan ka rin. Yung magkaibigan pa rin kayo after mangyari yun or umamin ka ng ganito. Diba? And dun ko talaga siya napunan. Ang dami ng message din talaga sa akin. And hindi lang basta message. And sinabi nila na proud sila sa atin, sa akin, proud sila. Sa akin din. Diba? Ganun yeah, din. Kasi nga, ano eh, siguro ang tagal din nilang inintay. Parang, siguro inintay nila na talaga maging masaya talaga. Maging masaya talaga ako, maging masaya talaga siya. Kasi, ganun. Naalala mo nun, parang, ano, minessage pa kita kung anong sabi sa'yo. Diba? Dami din nagulat kasi nga, hindi, syempre nagulat si Dami, pero pinaka-important kasi is madami tao na naging masaya for us. Yes. So, ayun, diba, yun yung pinakamahalaga. Kaya kayo guys, kapag mahal niyo yung isang tao, ay paglaban niyo, huwag kayong matakot. Hindi, actually, para sa akin, ako si Inan tayo, mahalaki yung isang tao. Kaylee ha! Who's Kaylee? Makaingay! Si Kaylee, extra na naman. For me, kasi i-jealous kung mahal mo ang isang tao. Sa akin kasi, kung mahal mo ang sarili, gawin yung gumawa kayo ng tao. Yes, diba? Yun. Magpasensya nyo na si Kaylee. Kasi, Eiffel siya. Eiffel. So, ayun lang. Advice ko lang, ayan. Do what makes you happy and then huwag tayong magtago. Diba? Pero naiintindihan ko yung mga tao na gusto magtago. Pero, masarap maging free. Tandaan niyo yan palagi. Sobrang sarap. So, ayun. Kaya lang namin ito ginawa to inspire everyone. Para lang, para... Para maiba. Yes, diba para maiba, diba? Pero challenge. Seryoso naman tayo ngayon, diba? Charlie, seryoso. Ay, nakawala si Katie. Ayan. So, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo and sana na-inspire namin kayo and sana natuwa kayo sa mga ginawa namin. And syempre, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. And eto na. Abangan mo. Eto na. Eto na yung, ano, parang, kumbaga, ano to? Yung vlog na to is parang series. Parang teaser lang. Teaser, gano'n. Teaser. Isaya. Teaser. Kasi may susun, ano, parang, ang gagawin namin guys is series. First, paano kami nag-aaw? Paano kami nag-aaw? And then, how we met? Then, second, next week is, paano kami ni nakita. Saan kami nagkakilala. May mga videos and pictures doon. Yes, abangan niyo yun. Yung mga pictures na sobrang tagal na. Na nakita kami sa Pilipinas hanggang sa pagdating ko dito. Sobrang exciting. Abangan niyo yun. And nakakatawa to for sure. So, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo for today. And ayan, si Kaylee kasi sobrang distracting. Nga asin. Ayan. So, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo for today. And sana may natutunan kayo sa amin. And sana na-inspire namin kayo. And syempre, abangan niyo ang aming susunod na story. Diba? Abangan niyo. Parang ito? Sa... Ano ba yun? Parang Aldap. Charlie. Basta ganun. So, ayun lang. Abangan niyo. Parang ano ito? YouTube series. So, ayun lang. Salamat ulit, Dave, sa pagsama. And syempre, susunod na week kasama ko ulit. Naman, wala ka naman choice. Diba? So, ayun lang. Maraming salamat. Bye, and Katie. See you again Katie, sa aming next vlog. Bye-bye!